up mga ka-dragon? Ayan, good afternoon po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Kangkungan, ang mga babaeng mangkangkong. Ayun guys, mag-harvest tayo ng kangkong. Bali may mga dala kaming sako dahil talagang maramihan yung aming kukunin. Ipapakain lang po namin sa aming mga alagang isda. Dahil sobrang mahal guys ng feeds. My goodness. Talaga naman mapapaaray ka sa presyo. Kaya taste muna mga ka-dragon dito sa Kangkungan. Let's go guys, lang tayo makarat. Yan, sabi ng maaari guys, kahit ubusin daw namin to kasi peste din sa palayan nila. Yan. Hinagis namin itong isang sako. Minuto lang, gusto na, wala ng bahoy. Paborito nila kangkong. Grabe, parang mga gutom na gutom. Para may karelyebo din yung feeds. Masyadong mahal ang feeds. Kasi po, gawin na natin para diba, tumubo na sa bukong. Talagang naagad kasi ito yung nilalagay namin. Agad talaga sa akin. Tinatalbusan mo lang, ma'am. Hindi ko magsama. Sabi nung nagatinginan yung mga nagadaan na pati yun, ginablog nila yung kangkong. Ginatawanan kami nung mga dumadaan dito. Ano daw dito yung babae. Ayan guys, na anuhan na pala si Auntie Pasing at si Auntie Ligaya, nasupatan na ng pustiso. Yes, after 2 weeks, makaka-smile na sila ng bonggang-bongga. Kuya, kanya! Kuya, kunin natin ito ha? Kalbuin na namin to, kuya. Katulad ng mo, buhok. Kalbo na. Kuya, 5'6". Parang karungot ako. Parang iba man yung dahon nito, no? Parang may gayat-gayat. Ayan, oh. Baka yung tunang tilapia. Balag, ay no. Ayun, tilapia, tayo magkain. Parehas lang din siguro. Ay, na magkain. Kung yan. Gano'n marami doon yung makapal. Saka magaling magkuha, magkasama ng iba. Naagad kasi yung mga hinahagis namin dun sa fish pond eh.
nandyan na yung sundaw. Nakaapat na sako na tayo. Kadami natin dalang sako, hindi natin punuin. Hindi ko nababawasan yung... Yan mo yun doon, para hindi nabawasan. Santi pasing asak kong asak eh. Nagbabayag yun to. Magdakkel iso nga isakat yan kayo ti kangkugag. Tano may papas yu ti mangan. Imbis na yung mga kalabaw yung sinasakatihan lang eh. Sabi ni DJ, baka daw bukas ipurutang tayo na lang yung sila. Ay, inutin niyo ba't Kami lang din ang nakikinabang magkawel. Di, kami rin magkuha ng Sabi ni pagkain DJ, nila. inutin niyo rin eh. Ay, inut-inut man din kami mamimili. Gamot na nga. Kamuntay na yung ginawa namin. Para mabuhay ko. Pinapyan na may ipagsun lang ako dito. Magtago ako. Ba't kagatago ay? Guys, di na pagtignan si DJ yun. Naglabasan yung mga lalaki doon sa may plaza. Parang niya mas makadaraga to. Ginatawanan. Kinatawanan kami guys. Basta ko anong ginakuha namin. Nagrarawat dati kang kungan. Kunada siguro si Dantayo. Ha? Punay kayo. Kasi ko nakita yung kabalbal na ano. Awit ko pala. Masirata. Siya mo pa siguro malasan. Ang kagatay. Nagluluto ko lang dagito niya. Sila pa rin eh. Kunyari, malapit-lapit. Nagpapantan kay Gigi. Maglapit mo na kaya. Walang dala. Let's go!
Palaki na naman ng binabaw niya. Mahangin kasi eh. Tayo nagpulungan at pangandan. Adobo sa akin na yan? Ha? Adobo. Sa akin, iga daw. Adobo. Ito? Crispy pata. Ha? Diba? Menudo. Kasurte naman tong mga tilapia na to. Iba-ibang putahe. Mayroong menudo, may adobo, may sisig, may Bawal igado. pagbalutin ha? Ay, bawal. Oo, kailangan ubusin lahat to. Bawal magsilip eh. Pakabusog kayo. Kanya kayo balay. Pwede kayo sa ulang bisintatan. May feeds pa yan. Mamaya. Hindi na rin sila maglabas. Madidansa, matkayatan. Balayang kangkong ata, di ka pa. Hmm. Ay, nang kanta ako. Pagdatas ako ng tumulay. Hello, magkakul. Makaibang klase yan. Makagatan mo. Kaya pa. Lalim yan, Jay. Mag-serko ka baga dyan. Kaya nga eh. Pero parang nakikita ko yung kanya. Yan guys, patapos na po ang aming work for today. Ayan, uuwi na po kami at thank you po sa panonood sa aming simpleng vlog for today. Thank you Bye po. po! Bye! Kangkong-kangkong.